He kasi nagkaroon yung show ng downfall nung dumating yung Purify meta. Pero ngayon kahit mga naka-purify yung mga carries, wala nang pakialam yung mga nag-cho-cho dito. And mind you, Cho ang isa sa mga pinaka-best picks right now sa ating draft, Kuya Dogs. Yeah, so kung titingnan natin dito sa Geek Fam, they don't want that Kaja na sabihin natin mapunta sa kalaban or kahit din sa kanila. Basically, they want that yung pang ano yung gusto nilang tank is yung setup tank. Yung pang-setup talaga ng 5-man clash. It's not like, okay, papasok na agad tayo sa ibang team. Onyx, they want that, yung tank nila pang-initiate, pang-kill, pang-pick-off and pick-off. But Geek Fam, they don't want that. They want team fight talaga. But dito naman sa Playverse KL line, ang gusto nila, kailangan nila makuha yung Grav or Akai. Okay, yeah. Gusto nila yon. Now, it depends paano nila makukuha sa draft pick na yun. Tsaka kasi ako based sa napanood natin nung sa group stages na, no? They want to end the game as soon as possible. Yun yung para sa akin nakikita kong meta ng Diversity LM, eh. What do you think about that, Jebo? Yes. Kasi yun, regarding nga nasabi kanina ni Kuya Manji, no? Okay. Yung teaming nga nila, sobrang early game pa lang, kailangan gusto nila pupukan na agad. Oh. Ayaw na nila makahabol yung teams. Yun ang. Sa tingin ko may ano din, eh, parang tatagilid din yung laro nyo kapag gusto nyo yung early game kasi hindi siya naging successful for Diversity Helheim. Oh. Bakit ko nasabi? Hindi ako, parang hindi ako nagtatrust, for me, on my opinion, sa Kimi Jungle Emblem. Eh. Parang in the late game, parang nababawasan yung damage. Na alam natin lahat, kahit yung mga ranked gamers, kahit yung mga kids na nanonood dyan sa Facebook na pag kinover mo yung Kimi, ay nerf na yan Kimi. Pumasok na tayo sa point na yung Kimi na yung nalalast pick kasi hindi na siya nagiging priority. So in terms of late game, tingin ko doon nadadali yung Diversity Helheim. Hindi nila naayos yung gusto nilang plano. And adding to that, kasi there are times na minsan cheese pick na lang siya, eh. Mm-hmm. That it could work on a BO1 setting. Pero for a BO3, tapos haabusuin mo siya, you can get one game out of it. Ah. Kaya pag nakita na ng kalaban yun, most likely alam na nila kung paano makakounter it. Totoo yung sinabi ni Patrick. Kasi on this level, MSC, these team are champions on their country. Yes, yes. Like, hilalabas mo yan one time, next game, checkmate na yan. Correct. Wow. Right? Ayun na, Kuya Dog. So, yeah. So, Diversity Helheim, nakuha nila yung grok nila, ito yung gusto nila. Yes. But then, here on kakasabi lang natin. YouTube naman. Oh. So, gusto ko malaman sa inyo, sa dalawang grok na to, sa tingin nyo, eto ba, napaka-agad. Oh. Pero, etong comfortable pick na to, sa tingin nyo, sino ang team sa game na to ang aangat? Sa tingin ko, komportable ang Geek Fam dito. Pili kaagad sila ng Joe, eh. Alam nila. And the power of Shorn, yes, sinasabi natin dito, Joe is very risky kasi you want to zone people na pwede ka rin mahuli. Pero, nakakita ako ng, hindi ko alam kung sa Geek Fam to or sa IDNS, eh. Joe Marksman Emblem. IDNS. Pero bukod pa dun, kapag magaling talaga yung Joe sa Chunpo, yung Chunpo, eh, yung gamit na gamit para swak ka, hindi ka masustan ng kahit ano. Parang goods na goods ka sa yung position, eh. I actually like this pick coming out from Geek Fam. Yung carry, it deals with the Rizla, it deals with the Grok. Yes. Ang pinakailangan lang naman nila intindihin kasi dito is you can't fight the Rizla head on. Yes. Mid-game. Pagka equal-equal lang kayo, syempre kapag medyo namang na talaga kayo, kaya nyo na, eh. Yeah. But at the same time, if you think about it, hindi mo siya pwedeng labanan ng harapan lang. You need to fight. You need to be smart about it. Pero the Claude pick, what do you think? Ako kasi para sa akin, early game talagang lamang ang Claude. Pero pag late game, to the point na lahat na sila may item, lahat-lahat na tuloy-tuloy, sobrang sakit ng carry. Even, di ba? Agree naman siguro kayo dun, di ba? Ako medyo disagree ako kasi ako si Marksman Jin, eh. Tama naman. Tingin ko, mas masakit ang carry pag first 2 minutes. Pagsuntukan lang. Pero kapag nag-late game, may blazing to it tuloy. Ay, di sa akin. At saka, kung sasabihin din, carry, mas mabilis mag-farm ang carry sa Claude, right? Sa Claude, yes. Pero ang problemahin naman dito ng Claude is kailangan niya lang yung Demon Hunter. So, pag nakuha niya na yun, blazing to it, kahit si Chu, kahit si Damos pa yan, kaya niya tunaw niyan. Now, it's up to him paano niya gagamitin yan kasi pwede siyang cancelin kagad ni Chu dito. And you saw that Chu. Oh, hindi. He's amazing! In the face, di ba? Kasi laning, kung iisipin ko lang yung laning configuration na gagawin dito ng DG ng Diversity,
I'm thinking that the Rizla could possibly be the offlane din para sa kanila. Yeah. So technically, putting him up against the carry, magkakaproblema na siya doon. In terms of dueling, talagang magkakaroon ng problema. Ito yung difference ng Claude at saka ng carry. Yeah. Carry can trade dun sa may pinakasimula nung fight. Gusto ko lang idagdag dito, Kuya Dogs, King FB at saka Paring Butters. Yung Terisla kasi akala ng mga tao makunat. Akala ng mga tao, yes, makunat. Pwede ka magpa-build na makunat, pero yung pinaka-main power ng Terisla, based on the description, based on the description, yung passive, 1% to 40% damage reduction sa kalaban kapag umabot sa point na ang tiit ng buhay niya. So, with the carry, actually, parang counter yung carry kasi yung passive ni carry, true damage. So parang walang kwenta yung damage reduction na kunat ni Terisla dito. Napaya sa akin dito, papasok na ako. Siyempre, titignan ko na din gagawin yung draft dito. Now, Geek Farm, they have that Esmeralda pick. So nakita natin, iba na nagkakaiba-iba na yung pick dito. Like, Onyx, they pick Esmeralda using that Holy Crystal third item. Tignan natin kung gagamitin din yung dito ng Geek Farm. But, etong team camp ng Geek Farm, they don't have burst basically. Wala silang burst na hero. So kailangan nila ng tamang feeling para makapag-kite. Yes. But then coming in from Diversity Helheim, they have that burst, they have that Gusion. Yes. Right? Pwede siya mag-burst and then clean up kaagad ni Claude. So para sa akin dito, to be honest, I really like Diversity Helheim team camp. Yeah, sa tingin ko lalaban ng Geek Farm dito sa skirmish type of skirmish types, kagaya ng sinabi mo, Kuya Dogs, yung 5-on-5 rumble nila mabibitin yung damage kapag na-kite yung Esmeralda. So sa tingin ko mas gusto nilang kontrolin yung mapa at lumaban ng 2-on-2 ng 3-on-3. Yun lang din yung para sa akin, I actually like Diversity Helheim's draft more. Kasi kung iisipin mo, yung nature kasi ng Cho, sisipain niya, tapos kailangan sobrang snappy pa burst nyo agad yun. Uh-huh. And you don't have that quality sa isang mage nyo o sa sabihin nyo, sa offlane nyo. So I have to side with Diversity Helheim. Ako kasi para sa akin, kakaiba yung pinakitang performance ng Geek Farm. Or should I say yung Cho nila doon. Hindi biro, to the point na napahirapan nila ng brand by zoning them out, umabot na 42 minutes. Siyempre dahil sa paggalaw-galaw nung Cho yun. So para sa akin siguro, antayin na lang natin kung ano ba yung makikita natin sa game number 1. Kasi ako, Geek Farm ako ngayon, game 1. Kahit din ako Geek Farm ako. Ay, sorry, Diversity Helheim ako ngayon dahil doon sa team camp nila. Ako Geek Farm. Okay, so, tutu. Tutu. So, ipapasa namin sa inyo. Oh, naman. Let's do it. Let's do it. So, syempre, nandito na kami ulit. Ladies and gentlemen, welcome to Mobile Legends. Bang, bang. Manjin and Butters. Para dito, syempre, sa pinakaunang laro, tutu ang ating naging gera, Geek Fam. Laban sa Diversity Helheim, kami ay iikot muna, pero mukhang nagkaluo ng balubugan sa mid lane. First blood kaagad. Yatap ang Gusion dito, ang unang dugo sa Cubao Araneta, Paring Terz. And they make the most out of their first rotation. And nakikita mo si Dominus, nag-sneakers pa ng onti dito. Oo nga, sige pare, pakilala muna kaya natin yung mga players natin. On the side of Geek Fam, it's going to be Fix on the carry. Sorn will be the Cho. Too Easy will be the Minotaur. Dominus as the Esmeralda. Ayon nila talaga paggawa yung trabaho natin. And here comes another skirmish. Oh, sige. Wat dito pumasok. Oh, naku po. Suntukan agad si Paring Wat dito with the capital. Napaka hindi pala makuna. The damage reduction, medyo ramdam yon. Here comes the boom. Okay. Wala. Boom twins. Wala. Easy lang. Alright, so makikita natin Too Easy na naman dito ang kanyang Minotaur. Si Fix ang gagamit sa kanyang signature carry. Shorn as the Cho. And sa Paring Dominus ang gamit ang Esmeralda dito. And Ripo ang gagamit na Tamos Quitters. For the side of Diversity, Helheim is going to be Boom on the Croc. What will be the Terisla? Paragon as the Claude. Prom will be the Gusion. And Lolita, siya si Lolita, Deviant. Oh, Deviant. Okay pare, nais ko lang pag-usapan dito yung lineup between Repo and Mr. Watt with the capital. Kasi guys, mind you, may isa pang Watt na player on the other team. Pero mamaya na natin yung pag-usapan. Both of them having that fighter emblem, Kuya Terz. Sino ba ang mas masakit na spell bump dito? Terisla laban sa isang Thams. Well, para sa akin, yung Thams dito, it's more on the lane control. Okay. Well, for the side of the Terisla, you will be going for the fights. Yes, syempre mas gusto mong mahuli lahat doon sa iyong penalty zone. Pero eto ang Shadowblade Slaughter in the mid lane, mukhang hindi nagiging effective dito sa side ng Diversity Helheim. Pinag-usapan natin kanina na gusto ng Diversity Helheim ng early game rotation. Pero ngayon walang labasag na nagaganap, kundi gusto nila yung turtle buff. And right now, they're going for the fight. Boom dito mga kaibigan, nahuli. Repo mga kaibigan, ang pinsan ni Repo, pumasok pala!
chillax lang habang si Divya na nagiging pula. Level 3 pa lang siya at siya'y mawawala na. Killing spree para dito. Bakit ganun yung para dito, Esmeralda? Oh, bakit? May ribo tayo, may ribo tayo. Eh, ganun talaga. Ganun talaga. Eh, para ramdam ko, nag-usap tong dalawang te. Kulang na lang si Tibo, Zen Esports. Pwede naman. Pero yun na nga, paring Thirst, kidding aside, 7,000 gold lead para dito sa Geek Fam. And 2-0 kagad. And mind you, si Dominus dito, which actually, Kuya Thirst, zero deaths din siya nung nakaraang group stages. Hindi siya namamatay dito. Having the Esmeralda on the Retribution, paring Thirst, paano mo mapapatumba itong nagbibigay ng shield? One of the things na kailangan natin pansinin dito din, Kuya Manjin, is yung 3 kills na punta lahat kay Esmeralda. Ngayon, so, alam mo na, kapag sa mage na punta yan, and especially like heroes like Esmeralda, they make the most out of that. Yes. They set the tempo for the game. And once yes, they set that, madaling naagalo sila fix, pero here comes the initiation. There you go, the penalty zone, pero hindi pa lang siya padoon. Pero napakauna talaga with a 40% damage reduction. Hindi na kailangan dahil second skill na lang sa Esmeralda ang galawan. Habang si Paragon bumabaril-baril doon sa bandang baba. Nakabawi ng bahagya ang side ng Diversity Helheim. Pero Kuya Thirst, again, gusto ko lang talagang i-check si paring Dominus dito. Lahat ng galaw, ikaw na nagsabi, siya magsiset ng tempo, running in the 4-0-0, kasama pa si paring Sean. Okay, yung difference nun is, Geek Fam dun, ginamit nila si Dominus, ginamit nila yung Sorn para makakuha ng kill. Oo. But Diversity Helheim, apat na tao yung ginamit nila dun. So technically, there is one free Yes. Sa mapa, na nag-farm lang. Yes, actually, napag-usapan natin yung kanina na mas gusto ng Diversity Helheim yung 5-on-5 suntukan because they have the burst, they have the Blazing Duet on Paragon, they have the Cushion Shadowblade Stutter, samaan mo pa ng Burn Emblem dito. Pero mind you guys, Fix, Sean kaya pumatay, si Minotaur at si Esmeralda kaya din mag-takedown. Oh, pero here comes the fighter Isla going in for the knock-up. Jet PV, mga kaibigan, with the Minotaur Fury! Nahuli si Prompt na may pinakalikod! But right now, Sword with the Flicker! With the Way of the Dragon! Nominant Blast will be thrown out! Will it be enough? No, it won't! Pero mga kaibigan, hinahabol ni Ripo dito! And Cushion will go down! That is a team wipe for the side of Diversity Helheim! Malay nyo, malay niya, malay nating lahat! Malaysia! Wipe out ang Cambodia! Para dito! Sa first 5 minutes ng ating laro, 9-3, ladies and gentlemen, 4,000 gold lead. Wala nang sabi-sabi ng team fight. Kompleto na yung item ni paring Dominus. Pero ang walang pake, ang walang may, ang hindi alam kung anong nangyayari sa mundo. Sino? Fix! Si Kuya Fix. Nandun lang siya sa kapa. Actually, ganito na talaga ang tunay na galaw, paring Thirst. Feeling ko kapag ikaw talaga marksman, solo gamers ka lang eh. It's either you are the offlaner or you are the marksman. Fix! Isang resibo na lang, pare, buo na ang kanyang ultimate item, ang favorite item ng mga kids at kung sino-sino pa. Endless battle, ladies and gentlemen. Tama doon, Kuya Manjin. And right now, favorite item din ni Doggy, alam ko eh. Pero tama yan. Tama talaga. Tama yan. Tama talaga. Sword going in, Jeet Kune Do, knock up, won't really hit anyone. Pero tignan na ginagawa ni Sean dito. Zinozone out yung isa, yung apat na tao dito. Wow, nakita mo yun si Sean, nag-standing ovation. Tumayo lang mag-isa doon. Tinatayo lang niya. Tinatayo niya. Sabi niya, hello, welcome to the Philippines. Welcome to... Pero, well, di siya Pilipino eh. Oo naman. Sakto lang. Eto, Diversity Helheim. Actually, may bawi pa to, Thirst. The penalty zone is a good combination with the Gushion Ultimate. Isang magandang hila dito. At isang magandang kite from the Gushion. Kasi, again, 10 stacks of the, ano, of the Art of Divery can provide Gushion lots of mobility. Can provide the Claude lots of mobility. Oh, but right now, Raypaul dito nahuli. Dito sa may pinakalikod. Sean dito with the Way of the Dragon. Hindi nakapagnumin ng glass. Na-cancel niya. Bulwark is there. Gushion going in. Ang daming na pa ito, mga kaibigan. Nakakuha pa na sina. Nakakuha pa na Calamity Reaper. But it won't really matter. Wow. Here comes the cleanup. Esmeralda, mga kaibigan. Pumasok na lang siya dito. Sword biting off more than he can chew. Dominus. Oh! Just left and right, just using his skills, but Claude will take him down. Nakuha pa rin nila yung baba. Just like 2 minutes earlier, paring Thirst, ganun na ganun din. Hindi lumalaban ang Geek Fam ng sama-sama puwersa. Kumbaga yung laro nila dito, united we stand, divided we still stand. Oh. Kasi kaya nilang pumalag gamit lang yung Esmeralda ni Lominus. Bakit? Terizla gusto niyang ipalapit sa kanya yung kalaban. Eh, si Esmeralda, ano ba mas gusto niya? Lumapit sa kanya lahat ng kalaban. Oh my goodness, that's steel.
Sino naka-steal? Si Mino. Nako, parang ano lang. Jinamping jack niya eh. Jinamp, parang ganun lang. Ganun lang din sa Cubao eh. Mo, ang taong magaling mag-jumping jack. Jackson. Malamang fit. Oh. Right now, sir. Nahuli dito. Nabakuran pero lahat sila nag-over na bakod mga kaibigan. Deviant dito. Using the bulwark, pinaprotektahan niya sarili niya. Pinapatay. Oh! We're gonna go in. Pinato ng bulalakaw. Meet your garden. Numinan blast on four pero wala nang follow-up. Grabe, pero si Domino sumumula dito. Isa pang normal ang gusto, pero double kill para kay Sean. Tapos nagkakabilihan pa ng mga item. Nagbubulwark pa doon si Lolita. Si Paragon dito tumatakbo sa band ng bushes. Habang si Sean, hello, Deviant. What's good? Normal. Knock up. Normal, guys. Dodging the stun. Oh my goodness, Paragon getting caught out way of the dragon. Nag-skateboard. Nag-skateboard pa uwi. Nag-skateboard sa Cubao. Pwede ba yun? Wala, walang skateboard dito. Pero pwede na. Fix. Actually, getting that kill. Three heroes falling down para sa Diversity Hellline paring Thirst. Mind you, Kuya Thirst ha, kung sinong manalo dito, ay kung sinong matalo dito, tanggal na sa ating tournament. Mahirap ang sitwasyon nila ngayon. This is the play-ins. You need to win the series to actually proceed. Day number 2. Siyempre, sino ba naman ang gustong matalo, di ba? Siyempre, wala naman talagang strategy na gusto mong pumunta kayo sa losing bracket. Binabati ko lahat ng mga nagko-comment. Na nagpa-plano daw yung isang team. Nagpa-plano daw ang isang team. Gusto nila sa lower bracket. Gusto nila, hindi po walang totoo yan. Walang ganun. Sinong gusto matalo? Walang gusto matalo dito. Totoo naman. Everyone naman wants to secure. Naman. Yung pwesto doon sa top spot natin. Pero alright, here comes the boom. Pero yung boom, tumatakbo yung boom. Parang ang hirap din kasi dito kasi actually, Carrie can just, hindi si Carrie yung type ng Kimi, hindi siya yung type ng Lunox na talagang tuloy-tuloy yung banat eh. So yung bulwark dito ni Lolita, ni Deviant, hihintayin lang din ng Diversity Hellheim yan, ay ng Geek Fam yan, mawala. Anong kailangan na yung Diversity Hellheim dito para manalo paring Thirst? Tingin ko isang magandang set. Numinum Blast, Penalty Zone, sama mo pa yung Blazing Duet with 10 stacks, tapos isang magandang burst mula kay Prom. Kagaya niyan, kaso si Shorn na naman! Huwag nila hayaan si Shorn dito na gawin yung mga bagay na yan. And this is actually a nice punish if they can get it. Pero Jeff Peasy dito, just trying to go in, saving his ally. Shorn is still alive. Minowan Fury is up. He can use it. And yes, he will. Deviant dito will pay the price. You will pay the price of actually chasing the Wild Show. Wow! Fixed with a double kill. What dito? Tumakbo na lang. Si Shorn na naman. Hindi. Shorn. Shorn win. Paring Thirst. Oh. Piruin mo. Sinalo niya lahat ng damage ng Gushon. Pero buhay pa din siya. Isang katiting na lang. Isang one hit na lang ang buhay niya doon. At dahil doon, nakuha nila libreng Lord. Pupunta na ngayon si Lord sa midlane, paring Thirst. Yung way na paggamit ni Sir Shorn ng Cho, it's more on the Shun po. Na dumarating tayo sa panahon na kapag kakailangan na kailangan niya at tingin niya malalockdown siya, yun lang yung time na gagamitin niya yun. The Shun Po Mechanics. The Shun Po Mechanics. The Shun Po Mechanics, ladies and gentlemen. And right now, Geek Fam trying to end the game. Eto na, Bulwark. Ipapasok na dito ang kalabasa smash. Pero mukhang bitin dahil si Fix from the Geek Fam family. Normal-normal lang talaga habang bilipan ang endless battle doon. Si Paring Tam, sabi nila, teka lang, Tori lang. Tori lang ang puhunan. Pasok ang falling star moon. Tapos si Samog family, Minoplas. Tapos na ata ang galaw, Kuya Thirst. Unang dugo, unang laro. Geek Fam taking game number 1. And that is a massacre in no particular